Kung gusto niyo ng hard workout, hard na hard, so yun no, magandang umaga sa inyong lahat. Araw pa lang na. Do it! Just do it! Tuturuan ko kayong maging fit kahit nasa bahay lang kayo ngayong may quarantine. Tara, samahan nyo. Tara, workout na. Oh my God! Simulan natin tong workout session natin, syempre sa stretching. Dahil mahalaga ang stretching para makaiwas tayo sa anumang sakuna. So ang unang stretching na gagawin natin ang tawag dito, ballerina stretching. So para magiging ballerina lang kayo, kung paano to gawin, ganito lang. Yung paa natin, lalagay natin dito sa likod ng ulo. So medyo mahirap nga to kasi pang-expert lang to. So pag di nyo kaya, ganito na lang. Itama nyo na lang yung paa nyo sa ulo nyo. I am the one, the way you... Yun no. Ganun lang kadali. Another one. So ang pangalawang stretching naman natin ngayong araw ang tawag dito, hawak pa stretching. So ang gagawin lang natin, straight body. Yan, dapat straight. Okay, medyo malaki yung pet ko. Yan. So ang gagawin natin hawakan natin yung paa, pero dapat straight yung paa natin. Tulad ito. Yun. So 12 na beses yung gagawin yan. So ang unang workout natin na gagawin kinakailangan ito ng isang bear. Bear ba to? Basta teddy bear. So ang gagawin natin kumuha kayo ng isang teddy bear, nasawakan yung ganyan. Tapos iikot-ikot nyo lang. Tulad nito. So yun, gagawin nyo ng 20 rounds yun. So, ang pangalawang workout na ituturo ko naman ang tawag dito ay balancing. 1 foot balancing. So, ganito lang yung para gawin niya, no? Isang foot, iiwan nyo yan. Tapos, talagay nyo dyan sa tuhod nyo. Tapos, parang magiging Buddha lang kayo ganyan. So, yun. Isang oras yung gagawin yan para maging balancer na kayo. So, ang pangatlong workout naman na gagawin natin ang tawag dito, the barbell. So, kung wala kayong barbell sa bahay nyo, tulad ko, maghanap kayo ng sobrang bigat na bagay para i-barbell natin. So, yung nahanap kong barbell sa bahay namin, ito. Yan. Ito yung pinakabigat na nandito kasi ito ay 25 kilograms. Kaya, tara, kuhatin natin. Apat. At ang pinakamatinding workout na tuturo ko naman, ang tawag dito ay Kokak workout. So, ganito lang ako. Iupo nyo lang. Ganyan. Nang nakabukaka. Tapos, gagawin nyo lang, tatalon ng parang
tatalo ng parang palaka. Yun. So, ang panghuli, kung gusto nyo ng hard workout, hard na hard, manap kayo ng napakabigat na bagay sa inyong bahay. So, sa akin, dahil wala akong barbell, wala akong pambili ng barbell, naghanap ako ng mabigat sa amin. Guess what kung ano ko? Troso ng kahoy. Yan. Whew. Sige, hanggang 100. Samahan niyo ako. So, pag ginawa niyo yan ng dire-diretso, mas maganda kapag with song para mag-pack up kayo. Yan. So, ganito yung kalalabasan niya, no? Diet plan. So yung diet plan para maging fit kayo ngayong quarantine eh. 1 kilong saging, dapat lakatan ha. 1 kilong saging, 1 kabang bigas, kainin nyo sa isang araw. Tapos, ang pinakasikreto dito eh yung crispy pata. Tapos isang crispy pata, kainin nyo sa isang araw. Per meal, 3 times a day. Para yung ugat-ugat nyo, yan, lalabas yung ugat-ugat dyan pag kumain kayo ng gano'n, crispy pata. Yun yung sekreto ng mga bodybuilder. Kaya labas-labas yung ugat nila, kakakain yun ng taba. Yun mo. Yun. So sana nag-enjoy kayo at marami kayong natutunan sa fitness non-expert na to. So pag bago kayo sa channel na to, mag-subscribe na. And stay tuned sa mga bago kong videos. Yay!